Happy City Charter Anniversary, Urdaneta. Ang Barangay Poblacion ay ang sentro ng kalakalan at ang business district ng ating minamahal na syudad ng Urdaneta. Sa Poblacion ay mayroon tayong humigit kumulang na 13,000 na residente na naninirahan dito. Ang Poblacion ang siyang pinakamukha at puso ng Urdaneta. Makikita natin dito ang iba't ibang gusali, iba't ibang negosyo, at ang patuloy na pagunlad at paglago ng ating syudad ng Urdaneta. Ang Diocese of Urdaneta, mas kilalang Immaculate Conception Parish Church, ay naitayo noong January 12, 1985. At ang unang bishop ay si Most Reverend Pedro Magugat. Ngayon ang ating nakaupong bishop ay si Reverend Jacinto Jose. Dito sa Barangay Poblacion ay makikita natin ang Old City Hall, Urdaneta Cultural and Sports Complex at ang Rizal Park. Kamakailan din ay napangalanan ang Alexander Street na Don Amadeo Perez Avenue. Makikita din sa Barangay Poblacion ang iba't ibang mga malalaking gusali tulad ng Magic Mall, 168, Adesa at iba pa. Ang isa din sa pinakamatandang elementary school ay matatagpuan sa Barangay Poblacion at ito ay ang Urdaneta 1 Central School. Matatagpuan din sa Barangay Poblacion ang AVP Bagsakan Market, Centro Mart at Public Market dahil ang Barangay Poblacion ay ang sentro ng kalakalan sa Urdaneta City. Sa ngalan ng Barangay Poblacion, Happy City Charter Anniversary, Urdaneta.